Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, may dadayuhin na naman tayong kainan. Tara at samahan nyo ako sa ating food trip adventure. Napakasarap daw kasi yung mga luto nila dito mga ka-adventure. Kaya agad-agad naman natin itong pinuntahan mga ka-adventure para ma-share sa inyo. Pagkalipas nga ng ilang minuto, nakarating na rin kami ni Lingmo dito sa may Duyong, Malabago, Calasiao, Pangasinan. At ito na nga mga ka-adventure yung pwesto ng ating pupuntahan dito sa may Editas Grills House. Pero bago nga tayo makapasok mga ka-adventure, may nakakilala sa atin. Hello mga ading, shout out po sa inyo. So yun na nga mga ka-adventure, papasok na po tayo sa loob. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, napakarami na palang customer nila dito. Sakto kasi yung pagpunta namin dito tanghali, kaya halos lahat ng mga customer nila dito mga estudyante. Kaya pinasama ko na rin sila sa video at pinakaway. Shout out nga pala sa lahat ng mga estudyante sa may Duyong, Malabago Elementary at National High School, Calasiao, Pangasinan. Shoutout sa crush ko, si Jalaika! Naku, meron pa kayong mga nalalamang crush dyan ha. Mag-aral muna kayo ng mabuti. Sana all may crush. Araw-araw mga ka-adventure, napakarami nilang customer dito. Ayun o si ate o, ang sarap ng kanilang kain. Ito nga pala mga ka-adventure yung kanilang mga bestseller. Meron silang sizzling chicken feet, sizzling pork sisig, buttered squid, meron chicharon bulaklak at marami pang iba. At ito yung mga gustong-gusto ng mga estudyante, yung 20 silog. Kaya syempre mga ka-adventure, pagkatapos natin tignan yung kanilang mga menu, nag-order na rin tayo. At yun na nga mga ka-adventure, kumakain na rin po yung mga ibang customer dito. Kaya ayan, pinashoutout na rin natin sila. Sulit na sulit at abot kaya yung mga paninda nila dito mga ka-adventure. Bukod sa masarap yung mga pagkain, ay murang-mura pa. So yun na nga mga ka-adventure, dito na po yung mga order namin. Bali nag-order po tayo ng buffalo chicken. Mayroon din tayong order na Hungarian sausage. Mayroon din tayong order na pork sisig, pork yempo. At ito pa ang good news mga ka-adventure, lahat ng kanilang paninda dito na nasa sizzling plate, only rice. Kaya mapapa-only rice ka talaga dito. May libre pang sabaw. Sana all, sana all. Kaya tara na, arap na at kumain dito sa may Editas Grills House. Along the highway lang to mga ka-adventure at tapatan lang ng Duyong, Malabago Elementary School. So ano pa nga bang inaantay natin? Kainan na! Unang kagat, manok agad! Awat-awat! Ang sarap ng pagkakaluto mga ka-adventure. Yumminess promises! At yun na nga mga ka-adventure, kasama ko nga pala si Adventures Ma'am dito. Sakto kasi mga ka-adventure, magtatanghali lang, di pa kami nakakaluto. Kaya agad-agad ko naman silang niyaya dito. Ayun o mga ka-adventure, oh, ang sarap ng kain ni Adventures Ma'am. At talaga namang nagustuhan ni Adventures Ma'am yung mga luto nila dito. Sa sobrang sarap, ayun, simot agad. Kung meron pala kayong mga special event dito mga ka-adventure like binyag, birthday, debut, pwede rin pala dito sa may second floor mga ka-adventure. Meron din pala silang event area dito. Sakto naman pagpunta natin dito mga ka-adventure, may nagsiselebrate ng kanilang birthday, si Madam Rosemary Tubera, all the way from US of A. Hahay, sana all. Pwede ka rin pumili ng mga set package kung anong mga ipapaluto mo. Mayroon din pala silang promo dito mga ka-adventure. Makabili ka lang ng worth 89 pesos dito, mayroon ka na agad isang raffle coupon at pwede ka nang manalo ng first prize hanggang fifth prize. Madali lang itong makita mga ka-adventure ang Editas Grills House. Tapatan lang ito ng Duyong, Malabago School, Calasiao, Pangasinan. Dito lang yan sa may Abalos Complex Building at open sila Lunes hanggang Sabado.